iyang cellphone as well as kato yung mga iyang pitaka na nato ang unang anggulo gitanaw, pero dili gyapon nato i-discount ang lahing anggulo possible, pero as of now continuous gyapon ang atong investigation. So ang suspect gasakay daan. Mao na tong gitan-ano considering ang iyang entry point sa iyang pagpusil is nasa gawas. Ang entry point is naigo ang ayang kilid na portahan, ayang bildos, ayang windshield. Naigo siya pero ang ikaduhang igo niya katong na diri dugan is nay tatuing, meaning gidulit. Pero makita gid nato initial theory sa soko na to is nasa gawas gyud ang gunman. Nagkonbo sila musakay kay makita man nato iyang meter nga gadagan sad. Nabot na 500 ang iyang meter. Meaning before siya gipusil iya patong na down ang iyang meter kay musakay ining possible ang suspect. Pero instead mo musakay mo na to pusil na siguro siya. Kay nagdagan ang meter, alas city na to gipawang ang meter, gikuha to ang iyang resibo. Ang nakabutang dito is 3, na-plug iyan ang na-down ang meter. Then until 7 sa katong nagkuha ng crime scene, pero ang iyang kilometrahe wa magdagan. Ito na nga nag-plug down, gipusil na siya. Meaning nagi conversation na musakay siya. Kaya nga nang iyang i-plug down ang iyang meter. Sir, makapila gid ka igo, sir? Duha, initially diri sa iyang dughan which is tattooing, meaning dulit na o katong igo sa windshield sa kilid kay sa uwa yang igo, pero ang gikan sa gawas kay nabuak pa man ang building, ilan man nato ang entry point na siya. So left siya, sir? Left diri siya. Ulo og dughan, sir. Ulo og dughan ang igo niya. Kasi mga na-recover na to kay base sa among nakita po sa ay na istorya ng residente, sir, tulo ka kabahang. Duha naman ang initial gihatag direct na to ang crime scene investigation, duha ka kabahang sa 45. Then makita na to is alas 3 possible nahitabo ang krimen, dili alas 2. Sir, ang giingon sa family niya na bookingan daw ni siya, sir, kay murag member siya sa usa ka ride hailing app ba? Usa ba na sa itong gisubok? Usa na, possible makakuha ta na sa kanang riding app na to. Asa na book kay nganong naabot siya ng lugar Then mao lang ito wala magdagan ang meter pero away kilometrahe pero napislitan gani ang musakay na ang iyang pasahero. So itong CCTV, sir, makatabang to kay ang problema ay siya CCTV sa iyang dashboard sa iyang kamera pero wala na dito, meaning ang suspect giapil nagkuha ang iyang memory or katong iyang internal dito nga pwede ito makarecover man na isa ka challenge sa pagkakaroon kung diring appeal sa plano sa gunman sa kaning perpetrator ang pagkuha sa katong dashcam katong memory sa dashcam, meaning wala tayo ma-retrieve now. So ato pang gibuan nga nang gilantaw nga possible kaila sa biktima ng suspect. Usa tong gitanaw or katong riding up o nganong abot siya dito. Kaya as of now is wala pa dito clue about sa suspect. Sir, akong klaro kung cellphone o kwarta, sir. Cellphone o pitaka ang wala as of now. Pero pa may identify o pilang porta. Wala pa sad Okay. Ang asawa, sir, kasi good nga kaning ang baladi sa mo limit sa iya niya ang kwarta na gid sa iyang taxi ginataguan. So was it possible nga kumbaga nanay pag observe daan sa suspect nga los biktima after gihimo ng krimen? Possible man usa sa atong mga gulo gipangtan-aw gyud nganong kabaw siya sa gibutang ng kwarta, ang cellphone niya gikuha para ma-retrieve dato ang katong riding app tinuod pa siya nagbook. Based sa tanan ato ang crime scene ug sa soko is wala is regulation gyud kay puro gahig igor man gyud siya nga lingkod na nagsandig ra murag Considering nga nag-iisa ito, sir? man atong tanaw nato kaya kung kita sa dis katong magigo niya diri nga tatuing or basig gilis sa ato nato t-shirt or basig tanaw pa nato mapay tanaw kasi bola na tanaw na pilang kuko nakakamras na siya nakakon na siya sa Inyong info possible alas 2 ang iyang pag-plug down alas 3 na kung saan na usap basig ang suspect na ini plug down na to di down sa meter para mo andan na wala sa mga ebidensya or tanawan lagi na o kuan ba ang orasan sa iyang meter o sa kanang CCTV o sa actual kaya sa iyang kaning nakuha lagi is alas 3 kapin ang sugod ng patak di nasa siya ka patak gato na igo na siya Subayin na to ang ubang area, sir, labi na asa siya gikan para kasana sa investigation ang backtracking possible din asang entry diri sa may maktan dapit maktan siya inaagi man
diya siya niagi o ni suggest yung taon naraman diya area doon. Ang katulang yung area specifically is wala naging CCTV niya. Medyo nisod man siya itong parking niya. Wala kayo siya katawang parking, meaning wala din siya ang usan yung katsuri kita na kameran nagpahuway nagidool pero kadaggan mo siya. Ang iyang pagka-parking, dili sa siya yung mapahuway. Anong rasa, nagpahuway mo na taxi driver. Pero kato is wala man siya naka-purma pang ayang anda ayang parking is dili siya parking mo tarong parking. Okay, sa ko sa siya. Sa CCTV, one dito, ni Hulong sa daan, mga 8 minutes ni Hulong. Suds. Uli ni Sud, ni dito din ako sa parkinganan. So, ano to, o katong pag-sud niya, nabay ni sunod niya sa parking, usa na atong tanang. Nata dito ako sa kamo ito nakita, ako ko lang kumaka witness pero kan mo ito kanang Ay, considering kuan naman ni siya isolated sa mga kaso so far taon na ning walay nahitabo ng nanay na pagpanuli sa taxi driver muna itong i-backtrack kita rin i-background check sa nato ni driver kung sa pahinahing mga kasi nasa personal grudges o laing ng gulo atong pangtanan pero as of now dako ang ito ang tsuri nga kita na kani sa tulis ang nahitabo. Katong libog siya sir, dito possible ka ba may mong POI? Possible, kaya considering wala na mga cellphone, vigilant lang kita sa ato ang mga pasahero na mubuk tagingunan na ato yung siguro na kani kuan gini siya. Especially mahimo ano lang tas mga lugar nga karandaghan tao o makita din nato nga dili na namin mga secluded area nga simbakong na may tabo wala gitay ma-recover ng mga CCTV footages. Kung naamanggali kita mga sila mo ano na especially mga holy hours na ato lang tao doon sa Mactan Shrine, at least dito lang sila mag-abot sa Mactan Shrine, hindi na lang kami suod ng interior part. Pero ikuan man na to is isolated to gini mga incident. Actual hitabo is 1 or 3 AM, pero ang actual nga ni-report is 6 naman. Kaya mamay na ang kuan sa ato ang GPNP, response time 5 minutes. Pero when mo report, saan sa na ito pag-ibaw? Huwag na importante ang pag-report, at the time mag-start ato ang 5 minutes. Pero ato pag-report sa concerned citizen, delayed naman kayo. Delayed po natin makuha ng 5 minutes response time. Dual kayong police station, sir? Pila lang ka meters? O day na growing ang station to? Naaman na natay mga strategic location sa mga tuwa mga beat patrollers. Pero kanang lugar, siguro ato sa nantanahon doon sa ilang deployment plan. Kung naabatay mga pulis, ibutangan ng mga orasa. Kay ang kaning ato ang deployment plan is naamantay ibuhat na prior sa mga weeks for the one whole week ato na itanaw nila ang deployment o strategic ba yun. Pero considering ka na itong lugar is wala may krimen kaya ato ang strategic deployment is katong mga reported incident wala itong ladladan ng mga tao. Pero kanang lugar is baka mo din tayo na-record diha for several months or years na itabo wala mo na diha. Manang siguro na timingan lang may paglabay sa patrol o ang pulis sa bantayan pero mana sa nakatanawon sunod sa ato ang mga station commander o kung saan nila usab ang ilang deployment plan tungod ano mga incident.